Samantala, Idol, binigyang diin po naman ng kahalagahan ng transparency sa pagpapatupad po ng programa ng pamahalaan sa isinagawang pulong kasama ang lahat po ng 77 punong barangay sa bayan ng Bayambang, Pangasinan bilang bahagi ng pagsisikap na patatagin ang pananagutan at integridad sa antas ng barangay. Sa pulong inilahad po ang mga hakbang upang mas mapaigting pa ang malinaw at maayos na pagpapatupad ng mga programa kabilang mga reforma sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung 4Ps. Layunin ng mga pagbabagong ito na matiyak na ang mga benepisyaryo at ay dumaraan po sa malinaw at makatarungang proseso ng pagpili at ang tulong ng pamahalaan ay napupunta sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Binigyang pansin din ang wastong pamamahala sa pondo para sa senior citizens, partikular na ang tamang paggamit ng itinakdang 1% budget. Isa rin sa mga tinalakay ang maagang paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections na gaganapin sa Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Kasama sa mga napag-usapan ng calendar of activities, voters registration at ang mahigpit na pagpapatupad ng Anti-EPOL Ordinance upang maiwasan ang paggamit ng pampublikong pondo at proyekto para sa pansariling interes. IFM News. IFM News. IFM News.